What's up, LNS Farm, Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Guys, nandito tayo ngayon sa Nike Factory Store dito sa Santa Rosa, Laguna. Maghahanap tayo ng mga basketball shoes kasi yan ang request nyo. Dumayo pa tayo dito kahit mahal ang gasolina. Let's go! Bago tayo pumasok sa loob ng Nike Factory Store dito nga sa Santa Rosa, Laguna, palike muna nitong video na to at kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na naman para lagi kang updated sa lahat ng mga pinapakita natin, mga solid na mga sneaker deals. At guys, baka interested din kayo sa food and travel, pacheck naman itong aking isa pang YouTube channel, solid din yung mga food trip dyan. Guys, subscribe na, baka hindi pa kayo nakasubscribe, no? Diba? Para palagi nga tayo nakakapag-update, diba? Kita nyo naman, kahit na sobrang layo nitong Santa Rosa, Laguna, dinayo natin to para mapakita ko lang sa inyo kung ano-ano yung meron dito. Let's go!
So yun na nga guys, dito na natin tatapusin itong ating video. Dito nga yan sa Nike Factory Store dito sa Santa Rosa, Laguna. Sana nag-enjoy kayo, and if you do, please press the thumbs up button down below. And if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.